Next, there are different agents or there are different institutions of power na nakakapag-influence sa socialization process. Una na nga po doon sa pinakita ko kanina na example ay mga family. So ang family members po natin through traditions and culture and intergenerational practices and beliefs of our parents na ipapasa yung mga paniniwalang yan. Ganon din pagdating sa child reading, kung paano din disiplina ng mga magulang ang kanilang mga anak. So napapasa din po yon yung behavior na yon. Kung paano po nila pinaniniwalaan na dapat lumaki ang kanilang mga anak. Some parents believe that for children to become more behave is for them to inflict physical harm to their children. So, sa pamagitan ng pamamalo, sa pamagitan ng pamubugbog, mga ganyan. Yan po yung paraan para tumino ang isang bata. So, may ganun silang mga paniniwala. Some parents naman don't believe that. Some parents believe on positive reinforcement. So, reinforcing the positive behaviors. So, sa kanila naman, nire-reward na naman nila yung mga positive behaviors. Kapag, halimbawa, nag-take out ng trash, nagugas ng plato, may reward yun na kaukulan. And may disiplina din para sa mga negative behaviors. And usually, yung disiplina na yun ay pag-take away ng privilege ng isang bata. Privilege, for example, dati ay nakakagamit siya ng cellphone niya everyday, mga ganun. Dahil nagkaroon siya ng undesirable behavior, then ang ginawa ng magulang is to take away the phone at hindi niya magagamit for 24 hours. So that's part of discipline na hindi kailangan mag-inflict ng physical violence or physical harm, but part pa rin yun ng disciplining para sa mga negative behaviors. So anyway, why it's important for us to understand? Dahil nagmamanifest yung external behavior ng mga students, nagmamanifest yun sa kahit sa atin, no, tayong bilang mga adults, kung ano yung mga pinaniniwalaan natin. Sabi ko nga, yung lifelong process na yan of socialization, malakas ang influence ng ating mga families, malakas ang influence ng ating mga magulang sa mga pinaniniwalaan natin ngayon. Sabi ko nga, sa sharing ninyo kanina, kahit matanda na kayo, ginagawa nyo pa rin yung mga pinaniniwalaan ng mga magulang nyo o ginagawa nyo ng bata kayo. Next ay religion. So religious beliefs and dogmas are very sabihin na lang natin, lalo yung mga extreme na mga dogmas, no? Ito yung mga paniniwala that are very exclusionary. So talagang sinasabi nila na kami lamang ang ano ba, kami lamang ang mas save, no? Kami lamang ang binigyan ng Diyos o Panginoon o kung sino man ang higher being na yan ng authority over all other like dominions, etc. So that kind of dogma, that kind of very extreme belief is very harmful to the society kasi instead na maging inclusive siya, na parang everyone can appreciate our belief and come and join us, nagiging exclusion na siya. So you cannot be with us, you cannot join us because you don't form part of our very strict rules and regulations. Na sinasabi namin dito na dapat kailangan ganito yung itsura mo, dapat ganito ka kumilos para ka maging kasapi ng aming paniniwala. Example po nito would be yung parts ng religious belief ng Islam. No? Nung pumunta ako ng isang mosque sa Mindanao, merong mga strict rules na nakalagay doon. Bawal na magsabay ang babae at sa lalaki na pumasok sa gate. Dapat muna yung lalaki. Sorry. Tapos, kailangan kapag nagpe-pray sa loob ng mosque, pagka ang babae ay meron po siyang menstruation, hindi siya pwedeng magdasal together with all the others. So, hindi siya pwedeng magbow. At usually nakaupo lang daw siya. No? So, kasi sa kanila, ang belief nila, menstruation ay madumi. Therefore, madumi kang tao sa panahon na yan and you're not worthy to pray kagaya ng iba pang mga individuals. Yun yung paniniwala nila. If you are, ito, ano yung wording nisip ko? If you're flamboyant, for example, and you're a male, at birth,
Ibig sabihin, hindi ka pwedeng maging malamya, hindi ka pwedeng maging feminine, etc. sa loob ng isang mosque. So, bawal ang mga trans individuals. Kasi for them, that's their the epitome of the manifesting the behavior of the opposite sex. So, may mga ganyan mga paniniwala. Religious belief din, kahit dito naman sa mga Roman Catholicism naman, ganun din. May mga very strict din yan ng mga paniniwala. Like for example, walang babae na pwedeng maging pari. Dahil sa kanila, ang paniniwala ng Roman Catholic Church ay ang apostoles lang ni Kristo ay mga kalalakihan, and therefore sa kanila binigay ang mandates of the church. Therefore, no woman can ever become the apostle of Christ. Parang ganon. And and take the leadership of the church. So may mga ganyang mga religious beliefs and dogmas that somehow are limiting individuals to actually fully participate, no? In the belief. Next ay media. So, media naman, makikita po ninyo yung mga different stereotypes. Marami po yung mga iba't ibang stereotypes na to, kasama na po dito yung mga stereotypes ng mga kababaihan at kalalakihan sa mga commercials, no, mga advertisements, sa mga radio, print, TV, and even in social media, no, kung paano pinaportray ang mga babae, lalaki, at saka mga LGBTQIA. Okay? And these stereotypes are very deadly. Pag sinabi natin deadly, kasi paulit-ulit siya na piniplay. And ang nangyayari po doon, kapag paulit-ulit nagkakaroon ng recall, ang public, so ibig sabihin nun, mas pag lagi mo siya naririnig, it must be true. Parang ganon. Pagka paulit-ulit mo naririnig ang isang bagay, nagiging parte na siya ng system mo. Example nga niyan would be pag naririnig mo halimbawa yung isang product na paulit-ulit siya na nag-air, no? Tapos naririnig mo, pinag-uusapan na siya ng mga tao. Therefore, nagkakaroon ka ng kamalayan na this product must be effective. Kasi lagi siyang pinag-uusapan, lagi siyang nasa ere, lagi mo siyang nakikita. No? Kaya nagkaroon na tayo ng notion na ang toothpaste ay Colgate. Diba? So, automatic yun. Pabili nga po ng Colgate na close-up. So, bakit po naging ganun na yung perception natin? Dahil paulit-ulit na pinapakita sa atin na this item is automatically connected to a certain behavior. So pag sinabi natin whiter teeth, fresher breath, ganyan, automatically Colgate. No? Kasi paulit-ulit siya na ganun yung pinapakita niya. Parang siyang indoctrination. Parang ganun. Pagdating naman po sa, when I was in Mindanao, no, yung mga, ano yung tawag mo dyan, mayroong isang fruit, no, na kung saan ay, ito po yung mangosteen. No? Siguro familiar kayo doon sa fruit na yan. Mangosteen yung pangalan ng fruit. Pero pagdating nyo sa some parts of Mindanao, like in Davao, no, in Jensan, ang pangalan ng mangosteen ay hindi mangosteen. Ang alam nyo kung anong pangalan niya? MX3. So MX3 nakalagay doon sa kung saan siya nakalagay. Halimbawa, mangga, lanzones, tapos biglang MX3. MX3, di ba brand to ng isang food supplement? Because MX3 has been airing for many times, no, lalo na sa Visayas area, paulit-ulit. At ang portrayal nila sa kanilang sa brand ay mangosteen. So the public's perception is that pag sinabi mo MX3, mangosteen. And mangosteen is MX3. So that's part of indoctrination. Ganon din po yan pagdating sa gender. No? There are stereotypes that are being seen na paulit-ulit na sa media na nagiging formula na siya. Example po nito would be sa mga teleserye. Makikita po ninyo kung paano po pinoportray, no, ang certain behaviors. For example po nito would be yung behaviors ng pakikiapid, no, o yung extramarital affairs. Usually, pinapakita talaga ng mga TV programs, lalaki ang nangabit, tapos babae ang kabit. Automatically, laging ganon ang story every single time.
kahit saang channel kayong pumunta, lalo sa mga Philippine-made na mga teleseries, laging gano'n yung portrayal. So bakit gano'n? Kasi nagiging part na siya ng indoctrinated culture. No? Dahil yun din, doon din nagre-respond yung public. So gumagawa din ang mga media organizations ng mga outlets ng similar content to feed on this kind of belief. Kaya nung nagkaroon ng My Husband's Lover ng GMA, talagang nagkaroon siya ng steer in the public interest. Bakit? Kasi this time, lalaki pa rin yung nag-commit ng adultery or concubinage, pero lalaki ang kanyang partner, hindi babae. So na-break niya yung tinatawag nilang stereotypes, no? Doon sa kultura natin na nakikita natin sa media. Okay. So, marami yan. Marami pang mga ganyang example. And siguro kung kayo po ay nagtuturo ng gender and society sa inyo pong sa inyong university, or kung meron kayong ganitong subject, isa po ito sa mga interesting na usually, na nagtuturo pa ako nun sa college, ah, yan yung laging parang very interested yung yung mga students, no, paano nila inire-report. Kasi makikita niyo din po yan sa mga commercials, paano pino-portray yung mga kababaihan at kalalakihan. Pagdating sa liquor products, ang mga babae ang laging objects of desire. So sila po yung mga sexy, naka-two-piece, mga ganon. Nagpapakita ng mas maraming skin kaysa sa mga kalalakihan. Lalaki are portrayed to be always the hype macho person na parang ganon. No? Dapat very very strong ang personality. Pero pagdating natin sa mga liquor products, sa mga kababaihan naman, the portrayal is different. Siya naman, it's more of socialization, yung portrayal ng drink. Hindi siya hyper-masculinization na parang dapat maging strong, para pag uminom ka ng alak, mga ganyan, magiging ito yung itsura mo. Pag sa babae, hindi ganun. Pag sa babae, ang portrayal is para sila ng mga friends niya, magkakasama, sa isang bar, mga ganun. Laging ganun yung portrayal. So, makikita po ninyo yung mga stereotypes niyan sa media. Another one is yung sexism in multimedia materials. So, pag sinabi natin sexism, meron po mga certain behaviors that are seen hindi lamang sa TV, hindi lamang sa mga videos, kung hindi in other materials, print materials na makikita po ninyo yan. Siguro pagka may basic gender sensitivity, doon pa pinapakita ko tayo yung mga specific na mga examples sa mga multimedia materials here in the country. Marami pang mga ganyan. Pero sa ngayon, i-limit muna natin. Pagdating sa school naman, mga school policies and culture, the influence of the educators, and that there are stereotypes in educational materials as well. So ang dami pong mga educational materials na kung saan ay meron pa rin mga stereotyping na nakakalusot. No? Kagaya na nga lang po no, very recently, may isang grade 5 na student na sumulat sa DepEd at nagsabi na, can you address this because this is a stereotype, no? Yung mga pag ang tawag nito pag sa separate na mga gawain ng mga babae at saka ng mga lalaki. Sa Department of Education, meron na po silang nagche-check ng curriculum, meron po silang mga tumitingin na nagtitrain ng mga teachers pagdating sa gender sensitivity and inclusivity. Pero nakalusot pa rin siya. No? Kaya isa po ito sa importante tignan natin. Tignan natin yung mga educational materials, ano po yung mga references na ginagamit, how are they being portrayed, and paano po siya itinuturo ng mga teachers. Because the influence of the educators are very important kasi malakas din yun. No? Kung ano yung paniniwala ng teacher, yun ay naipapasa niyo din sa kanyang mga students. And then next ay pagdating sa work. Work is also manifesting these different mga stereotypes pamamagitan ng mga policies and cultures. Okay, so ano ba, sa workplace naman kung kayo naman ay mga educators, may mga workplace policies naman din tayo na kung saan ay very limiting din siya no, to some individuals, especially the LGBTQIA. For example, pwede kang maging instructor or pwede kang maging professor, pero dapat, kung if you're born male, dapat masculine ang itsura mo sa external. Dapat hindi ka maging feminine. Kasi pag naging feminine ka, questionable na agad yan sa school board. Questionable agad yan sa mga sa mga educators. And
pwede ka ma-subject for disciplinary process. So yun po yung sinasabi natin of workplace policies would affect individuals in how they express themselves. Pangalawa is yung equal opportunity in hiring, deployment, and promotion. So makikita din po ninyo na may limitation pa din no doon sa hiring, deployment and promotion at the workplace. Pareho po silang may trabaho, pareho po sila na nagwo-work no of the same task, of the same position, but they're not paid equally. And usually, sasabihin siguro po ninyo, lalo na kung ito ay public, hindi naman nangyayari yan sa public kasi meron po salary grading. Yes, but pagdating mo sa private, that's not the case. You might be working on the same work, but you're not paid the same. Kaya sa mga private companies, bawal pong pag-usapan yung salary. Parang ano siya, parang part siya ng kontrata mo na dapat hindi mo siya disclose. Kasi nga, meron nga siyang mga discrepancies. No? Meron siyang hindi pagkapantay-pantay. Pagdating din sa pag-hire, meron yung po yung discrimination in terms of kung sino yung gustong i-hire no? Nung organization. Depende sa kung ano nakikita niya. Halimbawa, sa isang facility, nakikita niya na dapat babae lamang yung i-hire kasi o lalaki lamang yung i-hire. No? Dahil meron silang perception na kapag babae ang i-hire natin, naku, magkaan yan, mag-file ng maternity leave, mas mahaba yung leave niyan kaysa sa mga kalalakihan. Meron pa yung gynecological leave, etc. So, hanggat maaari, lalaki ang i-hire natin. So, that one is a form of a bias that's being manifested in policies and in the practice of hiring. So, you are, kumbaga parang um, qualified, pero you are the least preferred. Parang ganun. So, ibig sabihin nun, meron pa rin discrimination. Diba? Pagdating naman natin sa state, no, sa batas, sa pamamagitan ng mga batas, ng mga polisiya, na nakikita natin at the national level, makikita po ninyo na meron pa rin no, ng mga certain level of stigma and discrimination and representation issues. Example na lang po nito, yung pag-i-implement natin ng COVID-19 response at the national level, wala pong babaeng representative at the IATF. So zero ang representation. So pero pag naglabas ang IATF ng policies, affected ang lahat. Kasama po dito yung mga kababaihan, kasama po dito yung other population. Pero pagdating sa pag-decide at pag-create ng policies, women are not there. They're not in the deciding table. They're not being represented. They're not being sought. No? Hindi sila tinatanong kung paano nakaka-influence sa kanila yung mga policies. And therefore, nagiging blind yung mga policies na ini-issue ng bansa para sa kabuuan. Kasi nga, ang dininig niya lamang o kaya yung nagbigay sa kanya ng input are men. So ito po yung nasabi natin na representation matters, na napakahalaga niyan. Another one would be, pagdating natin sa state, ay mga batas. There are certain laws in the Philippines that are problematic. No? So ano po yung mga batas na yan? Example po nito, yung concubinage versus adultery. In the Philippines, both of them are offenses sa marriage. So kagaya na lang yan, extramarital affairs. Ang term sa mga kalalakihan ay concubinage at ang term sa mga kababaihan ay adultery. Mas mabilis mong mapapatunayan ng adultery kesa sa concubinage. Mas marami ang mga certain levels of parang security blanket para sa mga kalalakihan para mapatunayan na nangangaliwa talaga sila. Una na nga po dyan, kailangan mahuli mo, no, ma-caught in the act daw ang lalaki. Tapos dapat meron daw evidence na binabahay niya yung babae para masabi na meron siyang concubine o kabit. Pero sa mga kababaihan, adultery, mas mabilis mapatunayan yon, no, kaysa sa mga kalalakihan. Pagdating sa parusa, mas mabigat ang parusa sa mga kababaihan na nakakatumit. No? Mas matagal din ang time na magsiserve siya sa jail.
kaysa sa mga kalalakihan. Pagdating sa fines, mas mataas din ang fine na ipinapataw sa mga kababaihan kaysa sa mga kalalakihan. So makikita po ninyo sa mga batas natin na meron pa rin talagang mga remnants of these inequalities. No? Pagdating naman po sa anti-rape law of 1997, so dito po ang rape is defined already as any type of activity, sexual activity done to an individual without consent. Yun po yung rape. Pero regardless po na yun of sex. So dati babae lamang ang describe na pwedeng ma-rape. This time pwede din pong lalaki. No? Pero meron siyang part doon sa batas na somehow ay nag-carry over siya from the archaic na o sinaunang batas, yung revised penal code. Ano po yun? Yung Article 266-T, na carry over po siya. So ano po yung sinasabi ng revised penal code? Ito po yung effect of pardon. Dito po pagka, yung offender ay papakasalan niya yung kanyang victim, ma-extinguish yung crime of rape. So ang mangyayari po doon kapag um, halimbawa nakakommit siya ng rape pero nag-agree yung family nila na arrange yung marriage kasi para less kahihiyan, um, according daw sa batas na yon, ma-extinguish yung kasong rape, mawawalang bisa siya. Ganun din po pagdating natin sa marital rape, no? Ito po yung rape na nangyayari within the bounds of marriage. So, yung ano ba, ayaw nung spouse na babae, tapos pinilit siya ng spouse na lalaki, rape pa din yun. Diba? And pwede siya mag-file ng case. Pero, ang sabi po nung revised penal code, kapag pinatawad daw po nung asawa, yung asawang babae, yung kanyang asawang lalaki, ay at paulit-ulit niya paulit-ulit niya pinapatawad kasi syempre mahal niya, diba? Ma-extinguish din yung kasong rape. So, ito po yung isa sa mga belief, no, na nag-carry over ng mga stereotypes na nasa batas natin. So yan. Kaya isa po tayo sa mga bansang may tinatawag na Marry Your Rapist Law.